So guys, nandito kami sa lumang bahay namin. Come, Dre. Sabi, come. And... Come. Come here. Sabi. Come here. Na-miss mo? So, ngayon guys, magla-last goodbye na lang ako sa house. Ayan. Last goodbye. Last goodbye. Empty tour ex-house. Yun na muna. So, ay, tinanggal na din pala ni Wibe yung sa yung sa chandelier namin. Tapos ito dadalhin din to sa bahay kasi mag-a-assemble siya ng cabinet and mataas yun, yung cabinet. Ilalagay sa room ni Savi. Tapos, ayan. Goodbye. Oh, love, we still have some on the ref. So, itatapon na lang siguro to. Nakalimutan ni Wibe. Dito, wala na ba? I-check natin isa-isa. Ayan, okay na. Ay, mamimiss kita. Dishwasher. Oh, meron pa dun sa taas, oh. Ayan. Okay. Ayan. So, tingnan natin yung dito sa garden. Oh, cleanhouse namin eh. Ito pala. Come here. Come. So, ayan. Ay, ang laki na ng grapes namin. Sayang, iiwanan na kita. Iiwanan na kita. Ayan o. So, ito yung garden namin dito, guys. Dito nakalagay yung yung upuan namin pag mag-rest kami. Are you gonna miss this, Savi? Yeah, you will miss the house? Ito naman sa yung room ni Dudong. Yan sa basurahan. Come here now, out now. Yeah. Nagtatalong siya. And punta tayo sa taas, guys. So, for the very first time, papapakita ko yung sa taas. Hindi na kasi ata ako nag-vlog ng sa taas namin. Doon nakalagay yung mga books ni Bibe. Ayan, dito nakalagay yung sofa set namin. Tapos dito yung TV. Ayan. Tapos dito yung dining table namin. Ayan. Alam niyo lang, hihirap ako maglinis ng bintana na to kasi ang taas. Alam ko anong ginagawa ko yung sa lamp. Ayan, ito yung toilet namin dito, guys. Yung ginagawa. The toilet, that's where all the action happens. Action. And oh, maybe the key, this one, love. We can give it to them. Eh, punta tayo sa taas, guys. Ayan. Ayan, ito yung makikita mo pag open mo. Actually, sliding door to. Naka-open na siya. So, ito yung bubungad sa'yo dito pag inopen mo ito. Ayan. Washing machine. Kasi, ni-request ng buyer na iwanan. Love, we should bring this. Na iwanan daw namin. So, okay. Iwanan na lang din namin. So, ito yung maliit na room ni Savi. Ayan, maliit nga lalagay ko, guys. Mas maliit pa yung walk-in closet namin ngayon sa bahay, bagong bahay.
So, dyan namin nilagay yung bed ni Sabi. Ayan, crib pa. So, ngayon papalitan na yun. Kasi may regalo yung, ayan yung lola niya na bed ni Sabi. Tapos, dito, ayan. Ayan, dito nakalagay yung cabinet namin. So, mataas siya. Kaya, hindi ito na maayos kasi natago siya sa cabinet. Hanggang dito kasi yung cabinet. So, ayan siya. And, ito yung bathroom namin, guys. So, ito yung, ayan, dito, naliligo. Ayan, gustong-gusto ni Sabi to. Gaat Sabi goed, Lau? Ha? Gaat Sabi goed? Ayan, ayan. Hey! Yeah! I-close natin to. Para kay bulilit. And, punta tayo dito. So, ito yung room namin, guys. Ayan. So, dito nakalagay yung bed namin. Ayan. As in, maliit na talaga siya, guys. So, we are happy na benta namin siya in good price. And, ito dadalhin ko pala namin ito. Ayan, pag open ko dito, ayan. So, ayan. Ito yung grapes. Oh, tumaas na siya. Yung grapes to sa baba, na may mga bunga na. So, pagpunta mo dito, guys, ayan yung tatampat sa'yo. Ayan, may maliit kami terrace sa labas ng room namin. So, ayan, may mga plants. So, ayun. Ayun, di ba? Wala kang 5 minutes tapos na yung house tour. So, ayan, mamimiss ko yung bahay namin. Mamimiss ko talaga to. Ouch! Ayan, guys. Sobrang mamimiss ko talaga to. More than 2 years din ako naglagi dito. Siguro mga 3 years. Isama ko na yung 3 months na pag-tourist ko dito. Kasi before ako talaga nag-decide na tumira dito. So, bumisita muna ako ng more than 2 months. Hindi naman umabot siya ng 3 months. So, ayun, guys. That's all for today. And guys, alam nyo bang nung nagre-record ako, pinatong ko kasi ito na hindi ganun ka-firm yung pinaktungan ko. Tapos humangin. Tapos nalaglag yung camera ko. Buti na lang hindi nabasag yung pero yung diba, yung sa G7, natitiklop-tiklop. Parang naano siya. Hindi na siya ganun natitiklop. Patay tayo. Inday, Sabi ha? Watch out for the auto. And then here, come. Wait for mama. So, ayun. Tatapusin ko na muna yung video namin for today, guys. Thank you. So, ito yung MTX house tour namin. Ako pala, ni Inday Val. And thank you. Yun lang po. Bye!